Nag-briefing na kami. It's our Hatid Saya concert here sa Muntinlupa. Marathon. It's our Hatid Saya and we're so excited. Dito kami sa Muntinlupa ngayon. Abangan ninyo kung kakanta at sasayaw ba. Nori. Hello, Hatid Saya na. So, wala na tayo raffle stop. Ibig sabihin, ito the minors na kasama natin today. So, medyo marami yung tao na to. The PAs ng floor directors, Bay and Charm, holding down the fort, lalo na sa games. Ang raffle natin ay pre-drawn. Ako na po mag-draw sa gilid. A few minutes later. Let's go, Muntinlupa! Mag-ingay! Mabuting tao ako dahil hindi ako ng gugos! Mabuting tao po ako kasi hindi lang po sarili ko yung dala ko ngayon, kundi yung buong mag-anak ko nandito! Mabuting tao ako kasi hindi ako ng babae! Mabuting tao ko dahil mahal ko ang lahat ng kalalakihan, lalo na nandito! Ayan, mabuting tao ako dahil nung nag-organize kami ng libreng concert para sa poblasyon ng Muntinlupa, ang una kong minessage ay si Jojo Mabuting tao ako kasi mahal na mahal ko ang Muntinlupa at si Jojo Mendez. Uy, parang dito mas malakas ha. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Borzal! Nasaan ka, Julieta Borzal? There you go. Meron ka Leonardo galing sa Astro. Yan. Alright. Julieta, syempre nanay. Para sa ito. There you go. Maraming salamat, Aston, sa kanyang pinagkakaroon. O, shoutout mo, jowa mo, sir. Shoutout sa jowa ko! I love you! Okay. Maraming pong salamat sa Aston. Yun! Ang mga radyo na yan, iatid sa atin ng Astron. Kaya dapat araw-araw nakatuto kayo sa 90.7. Okay, pero parang wala kayong energy. Parang gusto niyo ng bigas. Gusto niyo ba ng bigas? Okay, dahil mahal ko kayo, mamimigay tayo ngayon ng bigas. Ito ay galing sa Gold Mine. Ito na mga kabisyo ang ating mahal na Maharlika Hood. Muntinlupa!
Michael B. Bakit umuwi? Bakit? Hindi pa tayo tapos. Hindi ba? Magpapabigay tayo ng 25 kilos of rice. Wow! At sa akin ng gold mine, ito po ay 3 drawn winners. Nasa po yung ating mga winner. Winner natin ng Gold Mine Rice, stock number 255, June Sentino. Pakilala, salamat po. Tutulungan po namin kayo kasi mukhang mas mabigat pa po yung bigas na sa inyong dalawa. Ayan. And that's it mga broskis, like super legit and all. So basically, nagsimula kami 7 p.m. and then it ended like around mga 10, magti-10 na rin, 7, 8, 9, 10. Hindi, mag-11 na nga yun eh. 4 hours of show, like super legit and all. So namigay kami dyan ng mga papremyo, may pabigas kami dyan, bigay ng gold mine, rice, nandyan din yung Astro, namigay kami ng mga appliances, 'di ba? Ano pa ba? Cash prize. Oh, galing kay Jojo Mendres. Grabe, alam nyo na hindi ko na record lahat ng mga sumalang na artist, pero isa yung Republican sa mga talagang nakapagpabuhay ng aking alaala kasi I can't believe it na parang kasama ko sila ng live yung Republican background lang sila nung buhay ko habang ako ay nagko-computer sa mga computer shop. Grabe. Pero sa mga taga Muntinlupa dyan, shout out sa inyo. Busog ako, bakit ba? Super shoutout sa inyo, like super legit and all. Diyos mabalo sa Indogabos dyan. Grabe yung support ninyo. Estimatedly daw, 2,000 plus yung crowd na pumasok sa atin sa covered court, yung sa venue natin. Hindi pa kasama yung mga nandun sa labas, mga outsiders natin. Talagang nanood sila doon. Well, anyway, I had so much fun talaga. Like, super naugma ako. To the point na nakalimutan ko nang mag-extra mismo doon sa event. At yeah, ito yung pagal na pagka-uwi mo, you're so maugma pa rin. So until next time, sana sa mga susunod natin na hatid saya concert series, nandun din kayo para ma-experience ninyo yung saya na hatid ng Love Radio Manila. O siya, basta ako super pagal-pagal na but so maugma right now. Diyos mabalo sa Indogabos. Again, this is your Uragong Broski like super legit. Ang pangit. Again, this is your Uragong Broski like super legit. Hindi ko na kaya. Pahinga na nga lang tayo.